Hi, ako nga pala si Nathaniel Leon, isa akong aspiring YouTubers. Isa akong aspiring bobo ko talaga, ayoko na lang mag-vlog. Hi, ako nga pala si Nathaniel Leon, kilala bilang si Buddy. Gusto ko maging sikat na vlogger pero di ako nag-upload at wala akong ginagawa, di ba? Ang tanga. Yung iba kilala na ako dyan kasi yun nga, nakasali ako sa Bisaya Vlog Squad noon. Pero ngayon di na kasi nag-aaral ako. Pero sa totoo lang, ang bobo ko sa klase namin, promise. Di ko nga alam kung makakapasa ako ngayong taon eh. Nagbibisi-bisihan lang ako na marami ang ginagawang schoolworks, pero sa totoo lang, dami kong missing kasi yun nga, tamad ako. Ginagawa ko pang excuse na di ako makapag-vlog kasi busy nga ako sa eskwela. Pero tamad lang talaga ako. Real talk. Pero ngayon, meron akong upload mga bali. Ito yung isang linggo kong pagbablog-vlog kasi di ko ma-edit. Ngayon ko lang nabigyan ng motivation yung sarili ko. Kaya samahan nyo ko sa vlog na to at panuorin nyo to. Isang linggo ko tong binlog ha. Ito yun, mga nangyari sa buhay ko. So hey, what's up mga buddy? Dito na ako sa Loon kung saan ito ang lungsod ko. Ito na yung sapatos na i-deliver ko sa mga nakapanood sa live. This is it, this is the day. Tagis ka! Nice! Inita, uy, tanan. Usa man ako pag-vlog ha? Naanak ko dari naghuwat na lang ko ni Kisipangan na to. Maghintay na lang ko ni Jevy. Dili mo tanawon? Ayaw na. Ayaw ra, sure ba? Adora sabay. Sa? Sabay. Sabay ra? Kasi pag uy, maot mo na ini. Sorry mo. Di, ako ning uyog. This is my baby. So by the way, mga buddy, dito na yung pinangako ko sa inyo na pag-deliver ko ng sapatos sa Toy the Vlog ko to. Si IJB. Hi, Kaway. Sige, salamat. Buddy. Sayang, tapos na. Meron na kaming 500 pesos. So for today's video, ano po ito mag-igsuon? Ngayon ko lang naisip mga buddy na lugi pala talaga ako sa ginawa kong to kasi 450 yung benta ko sa sapatos ko tapos ang mahal-mahal ng pamasahe papunta dito kasi 200 back and forth dalawa kami. 450 minus 200 equals to 50 na lang. So in short, lugi talaga ako. Ang bobo ko talagang magnegosyo. At yun, yung natitira kong 250, wala na. Babay na rin. So wala akong kita for today's video. Mga buddy, dito ako sa Inabanga kasi may show yung yung palangga ko ba, yung love-loves ko. Tapos napaaga ako ng punta kasi akala ko hapon daw sila magsisimula pero hapon pa, nagpa-practice pa sila, buwak ka ng shit. Uy, kagwapo sa akong mego, uy. Di gayod, basta-basta ni. So mamayang alas 7 pa na sila magsisimulang mag-show pero kasama ko yung kapatid ko. So wala kaming pera. Kailangan naming makahanap ng makakainan dito. Hindi namin alam kung saan kami kakain ngayon. Kasi wala kaming pera, pang gasolina lang yung nadala namin. Pero pinaiisip kaming maganda. Yes.
Ay, salamat kayo. Happy birthday. It's your... Oh, mo... Kuwan na po rin. Ari sabi, salamat kayo. Happy birthday. Ay, salamat kay Gol. Ay, sabi Gol. Nag-vlog. Hi! Vlog na ito, okay ra? Ha? Nag-vlog ko. Uy, okay Oh, rin. hi sa vlog. Ay, hi! Kuni ba daw mga bring house? Ano siya? Ay, okay ra. Wala, busog na eh. Balik na eh. Salamat kay Marie. Kita sa buwan. Salamat. God bless. Uwi na kami. Tapos na ang show. Just enjoy the Congrats. show. Congrats. Three. Nya, no. Hindi na kayo manglarga. Malit na tabi. Sige ka muna. Dali na, bi. Di ko. Alo, nang luod Hindi ko na. maapil. Alo, nang luod na ako. Uyab ka la. Napakadaming tao, ito yung problema. Mahirap talaga pumunta sa front. Napakadami nang nainis sa amin. So wala kami pagkagaman, nakapunta talaga kami sa front. Goal natin ngayon, nakapasok dyan. Third attempt, third. Labido, pre! Sino pa ba shoutout? Yan na, shoutout kay... Yan, si Bak. Ano yan? Buddy! Badi! Badi! Desiree, yan. Nice one, coach. Yan, Third Desiree, attempt. Success! Mga pala binabati namin ang Icons and Paris team. Wala ko na videohan ni Muha. Wala ko na videohan ni Muha. Diyan na Carillo. May shoutout ka? Isa. Ni ba ang layati? Balik na to, balik niya. Hindi na mabalik. Bago tayo mag-aampan natin na si Mayor John. Wala ba John mo? Wala na. Beng, beng. Councilor Diaz, kaya Councilor Perlas Mularia, Councilor Bautista, Councilor Nilo Petresio, Ang puta. Councilor Romuald Yeah. Councilor Chan. Please. Tsaka sa Councilor Ay, nabidyan ako. Ay, gaga. At Councilor Alex Franco, Nihilak. Nihilak. SK Federation. Alam ka, uulitin na rin bilang ko para ganito lang. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Kapag guys, mas malakas. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Mas malakas sa may kasamang talon. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go!
So ngayon, pauwi na kami. At ubos na, wala na akong boses. Yung damit ko, basang-basa. At least nag-enjoy kami. Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka? Ah, sure eh. Sure mo? Ikaw, nag-enjoy ka? Oh, good kayo. Super. Oo. Nag-enjoy rin mo? Kana is good. Ayun, pauwi na kami. Ikapoy ko. Kung advantage basta mag-uban-uban kay makapil ka gisnak kay kaon ba. Kung na goal na to nga makakaon ka. Ay nakakagising ko lang eh. So ngayon nakain kami ng samyang. And this is our reaction for the eating samyang forever. Ambis. Sorry sa... Ah, nga. Uy, shit. Sige na, let's go, let's go. I picture made Imaydi. This is our genuine reaction. Gago si pantulak na to ani. Wa. Tubig. Ug halang ug gago mo sa mo to kahalang uy way gatas ani. Ako ano yung aesthetic? 1 2 3 go. Daga. Be, baso be. Ayaw, ay basuhay. Oy, challenge mani. Ayaw. Kuntangin. Wala pa kaniko. Amo na ito nagbosan siya. Ay, sige. Ding, ayaw ng tubig. Bullshit. Tangi kong cook bing. Cook ba? Ako yun na. Ako tay kwala ko yaw halaw na kay ako. Baba. Ako yun na. Gatas may gatas. Maman may gatas. Gago wa kay gatas uy. Magkape na. Si coffee. Nako eh. Ilabay na eh. Wala na, duha-duha pa ka. Isinagsitin tara ba na? Ay, nga pa siya tulo ko no. Ayun, ang tulo di ka horot. Duha na lang. Kantong na lang ko. Kaon. Nader rin. Wala ni halang na siya. Ang binang kukbi. Ay sa tagais ako. Yate, ako asa. Sabihin sa ulo, wala na tayo cook. Wala ko ha. Wala na tayo cook. Ang binang asukal bullshit. Una ko na yung pa eh. Ano ba yung white no? Si Kylie Jenner. Sakay. Biyain na. Hawa. Ayo. Wala na may yakol. Kaya dilibog na. Sige. Na wala gani. May twist ani. Ahang na yung kain. Kinain. Uy, shit, ipagin maabri. wala na yan doon. Pagyan mo na abri. Hala, uy. Hindi sana. Nawa na. Satisfied customers.